Hey Joe, hey Joe. Hey girl. Oy, welcome mga kabukid. Naaday diri si Bibi Giselle the vlogger. No, mga kabukid. Ano din sil nga mga kabukid, mag-harvest kami ng langka. Unya, kakain kayo ng langka. Oh, mga kabukid, umiiyak na mga kabukid. Oh, kabukid, oh, tara kabukid. Oh, kabukid. Marami kaming labunon mga kabukid. Maglalaba kami mamaya unyang gabi eh. Diyan sila. Mga kabukid. Mag-harvest kami ng langka. Mag-harvest kami ng nangka o kakain kayo ng nangka mga kabukid. Mga kabukid, oh. Mga kabukid. Oh. Kabukid. Kabukid. Bibi no. Sige mga kabukid. Hanggang sa susunod na video. Please subscribe. Huwag kalimutang pakiclick sa notification bell para lagi kayong update sa aking video. Hanggang sa muli. Anong very good.